Okay, so good afternoon. So, kumusta inyong kuan? 1 week break. I hope na nakatapang ko sa mga para ma-chill. Not chill sa itong subject. Okay, so our topic for today would be we'll be focusing on wheeled mobile robots. Okay, or also known as mobot. Okay, so the last time, may mga activities na inani. So you'll be doing this in the laboratory. So, sabay, colors ato ang tiles white ba? White bang color sa tiles ba? So, magdala mo og electrical tape, no? Para maghimo mo og ring or line for this line following robots or mobile robots. Okay ra ba? Magdala mo kuan pila ra man ang electrical tape. Average siguro mga tag 20 hon. So, murag 3/4 man siguro na iyang width. Ito lang 3/4 na width siguro di kato gamay. I don't know kung napay may mas gamay. Okay, so please bring electrical tape para aning kuan magbutang dag electrical tape sa floor. Okay? So naapoy kaning kuan sumo be wa pa mo kita na ba mo sa sumo? Then I'm going to click the link. Then I'm going to share the kita niyo po. Kita niyo ang YouTube. Much man sila. Hawa na lang. Ngawa na lang. Best of 5, Pagkilapag best of ko. 5. Yun lang, napaisa. Hindi na likod, senso sa likod. Ratrasan. Mana lobat na siya, lobat. Kalawa na. Ay, na photo na. Dati labag kinulahin na dyan. Atubang daw kayo. Atubang na lang. Last one. Atubang na lang last. Okay, so Agi, alsa raman. okay, so that was that one. Sumo bots. So share again the slide. Okay, so when I say sumo, it's the same as the sumo wrestling. Okay? Ito na may pangutana. Okay, so last time, ang uban siguro sa inyo sa laboratory was doing some rewiring. Pwede mo mag-rewiring, particularly in this L298 IC. Kining naka-heatsink dire. Okay? So mao na iyang board, the H-bridge driver for the motor. Now, some of you may be familiar with this already, but we need to review this one because we're going to use this in the wheeled mobile robot. By the way, this L298 na motor driver is kaya rin niya mga 2 amps maximum or less ba siguro. However, there is a more powerful na motor driver. So ang code niya is BTS 7960. So based sa iyang name or specs na siya 43 ampere. So this is a H-bridge high power
stepper motor driver as well as DC motor, geared motor na motor driver. So it was tested using high current na wiper motor. Kana bitong ginagamit na motor sa windshield sa mga sakyanan. Na-try na po siya sa kanang mga truck. Dagko na windshield. Windshield. Dagko ang windshield sa truck dahil as compared to kuan ng automobile na car, no? So kani siya na-testingan na po niya sa 700 watts 24 volts na DC motor. Okay, so tested na niya siya. Dako yan siya gitsing sa ilalom. So if ever na you're going to deal with high power or high current or high torque na motor, DC motor, I suggest you use this one. So na-link siya. So later i-upload na kaning PDF, double click na ninyo. Dahil of course, diri mo sa mga preferred na mga say tawagan nila kapag Maker Lab Electronics sa Shopee. Okay, seller. So basig mas scam man eh. Okay? So let's review what is an H-bridge. So nganong ginganlan man siya H-bridge, guys? Na may idea? Na siya H because mo-form na siya letter H. Ano? H. So kani po dire mo na siya letter H. So you notice at the center mo na imong load. In this case, let us say mo na ko motor. Letter M. Okay? So we have 4 switches, S1, S2, S3, S4. Then we have, let us say, a power source. So a DC. If you're going to apply H-bridge in AC, and that is what is also known as an inverter technology. So dapat DC to AC. No? Di siya pwede na AC gid ang iyang supply. Dapat for an H-bridge, the driver should be DC. DC siya. So kung gamitin siya sa inverter, DC to AC, bale ma-reverse man niyang polarity. So matong that makes it alternate niya na current, alternating current. Okay, so in this case we have an open circuits, open switches. Open siya. Now, what will happen if ang kaning S1 na to is closed as well as S4 is closed, whereas the S2 and S3 remains open. So ang ato ang voltage source dire may current, so magsulod niya dire ani na branch or node, mag-current division siya, but however wala siya path dire sa pikas, no? Kay open man. Open, so di siya kalahos diya. So dire ra siya molahos. Pagsulod niya diya based on circuits theory, mo na akong plus, no plus. Dire man na enter ako ang current. Pagsulod niya, lahos siya sa pikas, this will be my minus in terms of voltage. So therefore, ang polarity sa akong voltage now is left side is plus, right side is minus. Dayon, dili na po na siya kasaka kay open circuit, dili siya panaw ang current. Okay? Until mag-loop na siya, mabalik na sa iyang source. Okay? So if you have a DC motor, then perhaps the motor will rotate, let us say, let's assume clockwise. No, pwede na tuyok siya clockwise. However, if you are going to do the other way around, which is ang i-close na po nimo is ang S3 ug ang S2. So what will now be the polarity of our voltage across the motor? So ang current is oops na branch.
Ay, dili man ko katabok dia. Kay open ang switch. So, dili ko sa PCAS. Oops, open po dia sa ubos. Di ba? Pag-enter na ako diri sa akong current, then ako'y plus na potential voltage. Then ako diri minus. Okay, then out. Okay, balik. So that makes the H-bridge very useful in kung ano, tawag na how to reverse the rotation of your DC motor, no, by merely switching lang imong button. Dili nimo technically you can change the direction of your DC motor by changing the polarity of your voltage. Balin-balin mo siya. Pero kung gusto na ka na programmable siya or automatic na, no, electronically you can control the rotation of the motor, then you use an H-bridge driver. Sa gingon ko pa, ang ganing H-bridge po na driver, ginagamit po na siya sa inverter. Inverter kay maka-invert man siya of polarity. So kung maka-invert siya polarity, then you can create a simple rectangular alternating current. So mura ginano. Positive siya, then negative, positive, negative. Mura ginano na principle. So that is an alternating current using the principle of H-bridge. Okay? So, katry na mo sa Tinkercad, guys. So, allow me. So, technically, mga itong i-mention, mga switches na ako. At upat kabok na switches. May upat kabok switches. Dahil natay DC na motor. In fact, nga siya red, black to indicate DC. Let us say na kay 9 volts na battery. Okay, so ato ning i-click ang kuan sa Tinkercad. Dili ko pa-click. I need to go back to cancel lang. So i-click na kami si Tinkercad. Then ang i-share na ako is ang Tinkercad. Mga baka nakita. Kita niyo akong Tinkercad, guys. Mga baka niyo na-share. Maode. Sige. So, pag i-simulate na ko sa right side, click start simulation. So, ang sama ito ang direction sa motor, clockwise or counterclockwise ang gagawin. Guys. Clockwise, sir. Clockwise ba? Anyway, makalibat ng pagpapalala sa shoot na sa direction regardless kung clockwise or counterclockwise. What will happen? So take note, kanina switch is short circuit. Delete eh. Kanina switch is short circuit between the common and the terminal 1. Tayo as well as this one. Terminal 1 and the common. So what will happen kung ako nang i-add to sa open circuit, kani po open circuit, then kaning sa paano po sa upper o kaning sa lower, ako na po is short. So ano niyo na notice? Nag-reverse siya. Okay, so nag-reverse siya. Since makalibat man, that's why there is an indication at negative. Okay? So that's it, no? Na may pangutana, wala, then let's proceed sa may next slides. The next is kani. So since dili man ta magamit og manual switching, ganiya is we're doing manual switching, and this time we're going to use BGT na transistor. Assuming ang ganing atong push button diri up
Pagkaning sa ubos, up and down ng mga push button, tactile na mga push button switch. So, nga na, i-assume na ito mo niya mga signals coming sa tuwang microcontroller. No? But this time, pakita na to na kung wala mo na H-bridge na driver, pwede ra transistorized. After all, that's the use of the transistor. It's used for electronic switching. Okay, kanina ba makita? Okay, so the same ganiya except lang na dili na siya. There are 4 transistors and PN transistors involved. Dili na siya katong mechanical switching. So if I'm going to press this button sa taas, wala pa rin ako start simulate. Sorry. Start simulate. If I'm going to press the button ngayon nasa taas, you notice na nasa negative 15,203 RPM. Buyan ako. Click na po na ako sa ubos. Then I have positive 15,203 RPM. So ang idea dire is, instead na upat ka switch, mechanical switch, duwa na lang. So bali ang kaning transistor, kaning iyang base, mag-common na. I-common na sa isa ka switch. So kani dire o kaning sa ubos. Kani. So isa na lang ka switch ang magandol na. Unlike ganiyan na upat ka box switch ang ato ang itagol dire isa na makomo naman. As well as dire sa taas, no? Ang kani siyang diagonal po niya kaning nasa taas. Okay, so mana na siya. Okay, na may pangutahan na. Let's go back sa slides. Then next is, kani. So wala na yung manual switching ani. I-connect na siya sa tuang microcontroller, particularly ang Arduino Uno. Do ang ginagamit ito sa laboratory is nano kay gamay. Okay, so sa Tinkercad nawala ang nano, Uno na lang nabilin. Okay, so there are this is using an H bridge using PNPN. No, PNPN na configuration or PNP nasa ibabaw, then NPN nasa ubos ang mga letter H. Then an additional NPN na transistor para sa pulse width modulation. Kaya ganiya ang voltage na to is constant. But if we're going to add additional na ka-series na transistor sa imong letter H before connecting it to the supply, so pwede nimo apply ng pulse width modulation para makontrol nimo ang voltage. Okay? So pwede nimo mapagamyan ng voltage to manipulate nimo ang speed. Wala lagi ko hyperlink ato ra ang hyperlink. So magtanit lang ang hyperlink. Okay, mga ba na akong i-share? So atong ipadagan. So nagbutang pug ko kaning voltmeter. So ma-notice ninyo 8 volts na lang ang iyang maximum na voltage. If you're going to use a solid state switch such as a BJT or a bipolar junction transistor, na siya gitawag na losses. No? Kaning mga 38.4 millivolts man ang mga losses. No? Unlike if you're going to use a relay, siguro mas gamay ang losses. Gali lang, ang disadvantage sa relay is saba siya. Dahil it is unable to do very fast na pulse width modulation. So actually,
capable siya pero in the long run madaot ra gyapon siya because of its electromechanical na nature or mechanical na nature. Pero kung pagalitan na damage ang inyong solid state relay, a solid state na rather na H-bridge na motor driver, electronic na motor driver, then wala na mo nakakita og lain, mapugos ka na magamit na lang yung relay. Mara may pinaka-common sa mga electrical or electronics na shop. But anyway, as of this now, nag-improve naman po ang market no, sa Cagayan. Kapalit na mo kag-H-bridge. So they are now realizing this electronic na mga modules available. Okay? Kung na may pangutana, so 8 volts diagonal. Then, ang diagonal na po niya is almost 0 volts or millivolts. Sa botan na open circuit, no? Open circuit ang kanang na 8 volts between the collector and the emitter. Dayon almost 0 volts between collector and emitter ang kaning other side na diagonal, no? So in this case, ang ako ang kaning nasa ubos is in charge of the power supply. So that's why di na siya kaabot og 8 volts. So kung tanaw na to ang codes, simple lang codes, no? So among the simplest na programming language, it is the Arduino as well as the hardware. Arduino is both the hardware and the software. So by default, Arduino ginta. If ever na magganaan mo ng Python, translate naman na nimo dali ang Python code. But as of now, mag-Arduino lang sa takay. So far, ang Python, wala pa siya equivalent ng mga scratch programming. Doon na pero dili kayo synchronize ito ang topic. So may maning sa Arduino or using C or C++ kay sa pictoblocks. Okay, so there are two main functions ang ato ang Arduino, the setup and the loop. Of course, the return data is void. So pasabot wala kung siya return ng data. Dayon sa imong setup, you're going to assign the different modes of your pin 3, pin 4, pin 5. So i-assign mo as output. Kay motor man na itong control. Then there are two functions, the analog write and the digital write. Now for the direction of the motor, paano siya? Actually, pwede nila high or 1. Parehara na sila. 0, low. Parehara na sila. Lagi pa ito sila. So low. The same is true as the low. Now for the digital write, paano siya maghatag og signal na high. So digital naman na duwa yung value high or low or 0, 1. So ang pin 4 na to o digital pin 4 kitagaan yung value na high. Dahil yan ang pin 5 low. So technically this has something to do with the directions of the motor. No? Kung kabantay mo ganiya itong yung ipislit na katong duwara ka push button na switch. Ipislit ako dito sa taas, mo-rotate siya. Dito sa clockwise, ipislit mo sa counterclockwise. So it has something to do with that configuration, the high or low. So if you're going to observe, there is a ubos, ang high or low na to na by low. So pasabot, in this first na 3 functions or commands, clockwise na siya. Let us assume clockwise. Then, sa next na 3 commands is counterclockwise. Yan, na may analog write. So the analog write is actually the pulse width modulation of pin or PWM. So paano naman na siya? 3, 5, 6,
9, 10, 11 ang sa Arduino. Arduino Uno na ano. Kalimot ko sa uban. Pero by default, man, ang allowed na pins for PWM. So that's why, sa 2A, ang 3, ang atong gi-analog write. Gi-analog write. Then katong isa is 11, 10, 9. The 11 is mga gi-analog write. Ang 10 of 9, may digital write. Of course, kay delay in between. So familiar naman mo ano. This is just a review. Okay, so na may pangutana. So let's share again sa ito ang PowerPoint. Aba na yung makita. Okay, so morning codes. Ganiya. Okay, so gina-review lang nato na if these diagonal transistors na duha ka buok is short circuit or closed, so it's approximately almost 0 volts, millivolts, 39 millivolts. Sa kanya to ang program, pasabot, mabantayan mo ko niya diri sa kuano o asa gipang connect 3, 4, 5. 3, 4, 5. Kining 3, 5, 6, 9, 10, 11, those are PWM pins. Okay? So, this example, kining digital write 4 high and digital write 5 low, kining diagonal na mga transistors ang ga-close ana. Okay? Dayon similarly, kini pong sa ubos, if balihon niya ko ang low ug ang high, mabaliktad pod ang short circuit. May napod diri sa figures. Okay? So kung makabantay mo, sir, maalagi kay capacitor naka-parallel sa DC motor. Yeah. For a stable na DC motor na voltage, butangan mo capacitor para stable siya. Now, for the picto blocks. So, inani ra kagamay ang code, no? So, isa lang code ni capacitor. So, pwede na ito bulagon ang gatong ganiya. The last time, giisara mo sila tanan, pwede din bulagon. So, kaning connect motor 1, 3, 4, 5. So, kung mabantayan niya ang 3, it's pulse width modulation na pin. Okay? So, pwede din may separate. Dili naman siya isulod diri sa imo infinite na loop. Okay? So, mo niya ang conversion from one block to a code. So, katong speed ni mo diri, no? The speed ni mo diri, mo ang analog write from 0 to 255. Hindi na siya pwede mo lapas. Kung mo lapas ang yan siya, ginatreat ra niya as the maximum value. So 0 to 255, kung wala ko na sayop, this is an 8-bit pulse width modulation. 8-bit siya. 2 to the 0 to 255, 2 to the 8, no? Which is 256. There are 256 ka brightness or speed analog values. If this is translated to voltage, this is equivalent to, so bali ang range niya 0 to 255. Ang equivalent niya na is from 1 point. So, nakakay, ito ang supply kuan man, no? 2 man ka series na lithium ion. Let's say 4.2 pla. Abutan na ito 8.4. 8.4 volts. Maximum. 0 to 8.4 volts. That's why the last activity, pag mingon kag stop, tuloy di ka mangitag comanda stop. Imo pangitawan is 0 volts. Mo na nimo siyang 0 volts ang speed. Kani kung 0 on mo ni, then it implies that it is stop. Okay? So 0 to 255 is actually equal to 0 to 8.4 volts sa imong motor. Kaya kung full charge. Kung 8 volts na lang, 0 to 8 volts.
Whereas, ang kaning 4 ug 5, bali sa iyang directions. That's why kung tanawan mo dire, nakay direction 2 and direction 1. So, mo na in charge sa mga direction. Okay? May pangutana. So, from block to code. So, dili pwede na block na ta permente ha. So, gina-orient lang mo na ako na you need to study the blocks. Okay, sometimes, may magpatudlo ni mo, patudloan ni mong codes, hindi siya kabalo, block sa kaon na. Para makakuan ba? To break the degree of difficulty. Just like what you did no, in the laboratory. Wala, with almost no effort, almost. Nakapadagan na din mo sa wheeled robot na to sa lab. Anyway, the other side, we're going to do the reverse. So, equivalent po na code niya na is baliktad ang direction sa mga motor. Meaning 4 of 5. So, pwede po baliktaran ni mo ng 4. Interchange mo sila. Si direction 2 is 5, then si direction 1 is 4. So, pwede na mabaliktad siya. Mabaliktad iyang direction. Okay? After all, is the direction na bit. In fact, may katong nag-laboratory the last time na wala na nila na program ang robot. Buhaton na nimo is to put values 0, ako naman logic na. So ang 3 nimo i-connect nimo sa V. Gagana. Dayon si 4 nimo i-connect nimo sa V, si 5 connect nimo sa ground. Dili pwede na si 4 of 5 the same mag logic level. So pwede na nimo na naon. You can tawag ni hardwired programming, the H-bridge driver. Kaya ang kinahanglan naman niya is logic 0 and logic 1 or 0 volts or 5 volts. Kaya butang nimo diri siya sa signal na connection is magkinahanglan siya signal coming from the microcontroller. Since ang signal nimo is giprogram nimo na high or low, imo to. Pero kung i-test nimo ang ganing mo ang H-bridge with the motors connected without programming, so gamitan nimo og logic, no? Logic circuit. So ang signal, ang ganing mo ang PWM na pin or speed na pin, maximum nimo 5 volts. Kita nimo sa V. Kini mo ang 3. Connect nimo sa V. Dayon kaning 4 ug 5 dili pwede na puro ra sila V. Kay based on the truth table, kung the same sila signal, stop na siya. So there's another way of stopping the motor by issuing signal sa 4 ug 5 or directions ng mga pins. Mo anim equal naman siya. It's either high or low. Stop na ang rotation sa imong motor because of the H-bridge na logic. May H-bridge na logic level. Okay? Same is true there. Okay? So, from this code to this block, or from this block to this code. Okay? Kaya may pangutana? Now, let's go now to how to customize functions, no? Para maka-create ka gitawag na custom na mga functions, such as forward or backward. So para sa imong forward, na kay open close parenthesis kay function man siya. Pag mingon kag trigonometric function, yung kag sine, lagi na siya open close parenthesis. Ang calculate. Sine, open close, sine 90 degrees. 90. Naka-degree mode. Assuming mo ang kuan.
no, calculator. So na may open close parenthesis. Same is true diri ang forward function mo open close. Then there is an additional parameter. So parameter na niya speed 1. Sa backward speed 2 na or speed 2. Ito yun na to para in terms of debugging, dali ra nimo ma-debug. Pero pwede ra na siya speed po, pareha ra. Sometimes pag debugging ka niya sa copy and paste na sikat ka, lisod kag debug kung pareha ra sila tanan. So to make a distinction, your local variable SP1 is nasa forward, your local variable SP2 nasa backward. Okay? So kaning tulo ka buok is in charge for motor 1. No? May motor 1. And kani pong tulo ka buok based on the circuit, no? 11, 10, 9. So, mo na yung mga assuming motor 2. Okay? So, dire na din yung ma-appreciate na sayang na din mag-program. Copy and paste lang. So, there is an analog write in charge for the speed. The digital writes are for the direction. So, high, low. Dire po, high, low. So, in kasong mabaliktad gid siya, baliktad daw na lang ninyo ang motor na wiring or ang katong itong wiring mismo ay baliktad. Now, for the backward, dapat opposite siya sa forward. So, kung ang high na to is nasa 4, there is, ang 4 na to, na low na. So, it should be opposite. Then, there ang high na to, ang low na to is 10. So, therefore, pag mag-imo kag forward, you can copy and paste. No? I-rename mo din mo backward, SP2, SP2, SP2. Then, baliktad lang din mong low, high. Kunana ang mag-program. Para dili sige copy, dili sige type, no? Dili sige type, mura ka ga block programming. Pero actually ga coding na ka. And just copying. Okay, so for the setup, of course, setup ni mo tanan ang 3, 4, 5 as an output, 11, 10, 9 as your output. And in this case, example is, this is an infinite na forward, backward sa imuhang wheeled robot. No? Provided na naka-code sa imong forward and backward na functions. So it's either before na siya sa setup or after sa loop. Kung in kasog na error, butang sa before. Before sa setup. Kung okay ra na naadiri sa ubos, after sa loop, okay ra po. Pero sometimes, na yung mga error na, baliktad yung magbutang. Okay, before you could use the function forward, it must be prior declared there is a mga top portions of mga codes. So, man ang uban mag-error. Okay, na may pangutana. So, kung mabantayan ninyo, kaningin mo ang each bridge. Na siya enable A siguro, enable A, IN1 or input 1, input 2, input 3, and input 4, then enable B. So the enable pins are actually the pulse width modulation pins. Okay, so pulse width na naman. So that's why nakabutang diri sa enable A is a pulse width modulation na pin. Hindi siya pwede na dili pulse width. Otherwise, sa either maximum rank speed sa motor, dili mo mapain na yan. Sa enable B pod, same. Sa 11, pulse width modulation. Then the rest are motor directions. 3, 4, 9, 10. Actually, you can reassign the different pins of your H bridge. Kituyo lang ako ni it's for reference ito ang documentation. Okay, later sa exams na to, at least natin default 3, 4, 5,
11, 10, 9. Multi-default na mga pins or meaning I/O ports sa inyong microcontroller. Okay? So take note, 3, 4, 5 is motor 1, 9, 10, 11 is motor 2. Then kung ibaylo-baylo na ni mo, it's up to you. Okay, so chassis ang keyword. Chassis robot. If we're going to look for chassis, ano yung dagay makita? Chassis ang term. Dahil for this chassis na robot, gamit naman mo yan eh. Just you're going to recall the Arduino Nano shield. Once that the Nano is inserted here, it becomes Uno. Then the red L289C motor driver, of course, the lithium ion, the 18650. So, Nana ang 18650. Then in this side, makita na ni mo na naka-servo motor. Diya, ayan, nanay kay ultrasonic sensor. Of course, the wheel motor or the geared motors in yellow in the wheels. Then at the bottom part, kamo mo yung mag-set up ani. We have here an IR, optical, line sensors, infrared. Kasabot, dili na mo siya makita by visible eye, using our naked eye. Pwede rin siya makita sa camera. Red ang imo makita sa camera. Okay, of course, DC motor. So there are 3, no? IR, infrared, optical line sensors. So, mga yung gingon ganiya, no? Danano, pwede rin may pansak sa iyang shield that becomes Uno. So, kung magbutang ka og mga header pins dere, mahimo isang Uno. Then of course, na pa'y variant na type C na nano. Of course, ang itong gigamit sa laboratory is kaning duwa. No, kani, o kani. That's why, ginaingon ako na you bring a micro USB kay dili man tanan. Wala na ko yung micro USB type C na po. That's why in your project, type C yung gamiton na kay para di tayo problema sa inyo PIT sa finals. You use Arduino Nano with the shield, no? Ay na tong Uno. In case na Uno ginang mapalit, pwede raman. Palit lang dahil mag-additional na Nano para pulihan ang Uno. And it should be type C. Di ka magproblema. Of course, ito ang natin 3.3 volts na supply sa atong shield. Of course, the rest kining didiri are all 5 volts. As well as those. So let's review now an ultrasonic sensor. So the detection range of our ultrasonic sensor is kaya na siya of 4.5 meters. But I'm not sure. Wala pa na ako na-try mulapas o 3 meters. Siguro kaya siguro niya. Then ang resolution niya is 0.3 centimeter. So take note, dili siya pwede mag 1 centimeter 2 centimeter yung minimum. Pero ang resolution, pwede siya 2.3, 2.2. Okay? Then, there are 2 types of an HCSR04 na ultrasonic sensor, 3-pin and 4-pin. Kasagaran na karon 4-pin. Pero if ever makapalit mo 3-pin, okay ra gyapon. So this is DCC 5 volts, ground, then trigger and input. By the way, na siya kuan 15 degree na kuan. Kasi kana yan ay ang beam width, beam, no? 15 degree. Nasa 15 degree na beam width. So, bali dire, nasa 15 degree. Ano po mo, 15 degree. Okay? So, ultrasonics, vibration of frequencies greater than
the audible range. So kung familiar mo sa kaning kaning ato ang equalizer. So naiuban equalizer kaabot og 20 kilohertz. Kasagaran 16 kilohertz. If you go beyond than 20 kilohertz, di na nimo madunggan. And that is what is known as ultrasonic. Okay? The term sonic is applied to ultrasound waves. Na very high amplitudes. Okay? So, dili dapat mulapas 20 kilohertz ang iyong sound. Okay, dili na siya madunggan. So, the repod, base niya is 31 hertz. Ang iyang tweeter, 16 kilohertz maximum. Dayan, dari na dayan ang in between, na siya. Kani siguro na range is audio range, voice range rather, voice. Ang uban na instrumental na. Okay? So kailangan siguro mag equalizer, no? So sometimes you can set the equalizer for a different setting. Gusto ka jazz, separate ang settings sa inyong equalizer. Gusto ka ng cinematic na scene. Gusto ka na full bass. So pwede niyo mo set yung mga equalizer. Okay, so let's go back to our ultrasonic sensor. We say ultrasonic, it's beyond 20 kilohertz, beyond our hearing. Di natin siya madunggan. So technically, ang imong ultrasonic will play as the microphone mode and the speaker mode. Naamo siguro nasa likod sa iyang basahon lang ninyo ang likod sa kaning sensor. Murag na nakabutang dia M ug S, siguro nakalimot ko basta na label which of the two is the microphone and which of the two is the speaker. So of course the microphone is the one that is the receiver. And the speaker is the one that is the transmitter. So since this is a sound, so dili ni siya pareha sa light na speed of light. So mga 300 kpm na siya. Pag ping nimo na kay object, mo bounce back ang imong sound, then it will be received by your microphone. Dili tanan, kung tanaw nimo ni, la speaker man siya sir. Dili. In fact, your headphone can be configured as a speaker, as microphone. Pwede na. Wala na gid mo choice. Mo yung microphone na inyo ang headset. Pwede na siya. Okay, so ultrasonic sensor is also present in Tinkercad. Maniyahang taas kayo na code, no? Pero kung ano na siya, block programming or scratch, sara ka block. So atong default 12 of 13 base circuit, but you can always change that. But this is just our reference. Okay, so the trigger pin is 12, the echo pin is 13. So in our case, the read ultrasonic distance function has two parameters, trigger pin and echo pin. So if you're going to explain this scenario, mura na siya ginana. So the trigger pin will generate a 10 microseconds trigger pulse. Pulse ganun. Okay? With itawag na 8 ka 40 kilohertz sound wave na generated niya. So 8 ka 10 microsecond pulse times 8. Paglabay niya sa 8, ang imong ikupin, magsugod na siya paminaw. Pag paminaw niya, nagi siya ma-receive, mo zero din siya. Zero din siya. So, inana na siya. The same is true sa IR, inana iapon. Kalimot na ko sa frequency sa IR, sa frequency niya.
Kaya sa remote control sa TV, there's a certain frequency. Otherwise, dili na yung change ang channel. Dili na mo mapalo. Same is true with ultrasonic. Sinana yung trigger. Atag na siya. 10 microsecond trigger pulses na 8 kabok operating at 40 kilohertz na frequency. Okay? So, ang ikopin, maminaw. Maminaw siya. Once ma-receive na ito niyang signature na 10 microsecond, 40 kilohertz, din ang measure din yung time dire. So, actually, time ang yung gina-measure. Okay. Constant man ang velocity sa sound. So, kung constant ang velocity sa sound, makuha niyo time, then makuha niyo distance. Okay? So, in this example, nasa Tinkercad. Okay, nakita naman yung Tinkercad. Nakita naman. Okay, so this is just an example. You go to Arduino, nara dire. Pati ni-delete siya mo. Delete. So, nara dire. Pagka Arduino. Pati sa almost. Okay, so sa Arduino, ang default niya is 3-pin. Ground, 5 volts, and signal. Anyway, let's start simulation. So, naka-7 ang yung signal. So, kung i-click niyo man so, man yung in centimeter, 100. Ano to? 16.54, 5 inch or 41.9 centimeter. Tanawon pwede mo ang code. Actually, naka-block na siya. Pwede pa nyo magtuon. Nanahon lang. Dali naman naman sa bida, no? I-set niya ang variable centimeter. Ito kanin mo ang red ultrasonic sensor. Dahil na siya conversion, no? Inches to centimeter. Then, iya din gi-print. So, kung kanahan na itong serial mo nito, ayan, gi-print ang inches and centimeter. Okay? Yan, may pangutana. So, kung inuon pa na ni mong 4-pin, ito ka 4-pin, ito pa siya all. Then, type ni mong 4-pin code, kaya mo kung 4 na siya mag-pin. Okay, separate imong trigger o eco. Pwede na, no? Okay? May pangutana. So, go back to okay, sama na siya. So, ato for reference lang, i-connect na ko sa 12 and 13 para sunod lang. 12, 13. Trigger is 12, 13 is eco. But you can always use any other pins or ports. Now, in terms of theory, so speed of sound is approximately 300, mga na binaya kong gisyon, 340 meters per second or 34,000 centimeters per second. So to compute the distance is time times speed, or speed is distance per time. Tapos multiply mo, time times speed is the distance. So, saan naman so this is the speed. Nasipyat ko pili na ni S. But anyway, this is S here is the distance.
distance is equal to time times speed. Sir, nga na may divided by 2. Ikuan mo na. Pag transmit niya, dahil mo bounce back, pag-reflect niya, so a total of times 2 ang imong time nagi-travel. Supposedly, ang time na gikonsidera nato, ito nang isa kaagi. So that's why the time measured or sensed by your sensor is divided by 2 pa na mo. Okay? Yes, may pangutana? May nag-open silang microphone. Ciao, ganyan pag-mute. Mute. Mute all. Okay. And let's continue. So therefore, kaingon na yung kag, then the time here is in microseconds. Familiar mo ganiya, microseconds mo to. So that's why there is a factor of 0.017. So actually, it's 340 something manata meters per second, or 343. Anyway, 340 man ako na measure. So 0.017 ang imo ang constant, i-multiply ni mo ning sa imo function na katong time ni siya actually. Pag i-multiply na nimo silang duha, then you get the value in centimeters. So ganiya, gani bitaw, okay, 0.01723 times series ultrasonic distance. So actually, na siya yun sa pag-compute. Okay? So 12 of 13 trigger ang dito. Nagingon pa ka sa pictoblocks, isara ka block. Okay, so how are you going to display the serial monitor? So pangitaon nimo sa imong extension, pangitaon nimo si communication. Okay? Pangitaon nimo si communication. Problem lang, pwede rin siya wala internet. So inaniyan nimo pag-set up nimo si serial dito sa communication. Let's say the baud rate is 9,600, or pwede mo i-change to maximum 115,200. Either lang sa duha mo work. Then dire din ka right no, the ultrasonic distance 1213. Display nimo sa serial 0. Then wait for 1 second, mag-display na din siya. Click to nimong monitor sa bottom na part sa imo. Click the blocks. Then for the Arduino, sa Arduino, pwede ra ka mo-adjust sa examples and you look for sensors and pin. So inani ang default niya. 3 pin niya siya, pin 7. Pero kung 1230 na yung setup, dapat mo na mo siyang 12 ng output dahil 30 ng input. Okay? So 12, 12, 12 dere, then 13, 13. Okay, nanakamot. Dahil sa serial monitor sa Arduino, na-display din siya. Inches and centimeter by default. And let's go now to obstacle avoidance. No? Program the robot na mulikay ang obstacle. So of course, the prerequisite is dapat na kay function na forward or backward. Then naana pud kay function sa imong read ultrasonic distance. You can always copy and paste this sa Arduino. I-install lang sa lab na to. Mag-install mo sa laboratory at Arduino. Then of course, murag inani no. After nimo ni main code, na din siya. Naka-additional variable is centimeter is equal to 0.723 read ultrasonic distance 1213. Dahil centimeter is less than 10 centimeter,
Ang mga ultrasonic, mo backward na siya, then delay, then turn right. So, bali, obstacle avoidance ang concept. Dayon sa kuan pod, picto blocks, pwede pa ka mag-define of forward na function. Ano? So, try natin. Just picto blocks. Okay. Kita mo mas ito lang share picto blocks. So, buhato ni mo ato ka sa my blocks. Ayan. Create ka. Click ni mo ng kuhan. Ato ka sa blocks. Ano blocks? Make a block. Then, butang ka forward. Forward. Ba't mga na yung share? Okay ba? Ayon, pwede ka mag-add o parameter. Check nyo eh. Add parameter. Buta natin speed. Or SP1. Or speed 1. O, ano na kay block. So, saan man mo para mag-forward? Eh, wala pa dito ka-add o. Okay. Assuming, dire na ka na yung sa run motor. Forward. Di ba maka-motor ang run? Okay. Ayun. Sorry. Motor na. Run motor. So, para mo-forward yung motor, isa, motor. Forward. Then the speed, pwede is P1 yung variable. Consistent. Okay? So, nana mag-give mo of function. Para add to mo sa block na din ay forward. Gusto ka man. Gusto ka man. Gusto ka man loop. Then, gusto ka forward. Sa may block, forward. Ano mo? Ay, sipyat dito, no? Ang gibutan kay 140 dili dahil. Dapat i-convert nyo to percentage. Percentage. No? I thought na 255. Anyway. Mga ito kasi piyat. Ang 255 dahil nana dahil dari sa right side. So, percentage lang din. Okay? May pangutana. Sagan naman. So, going back to our PowerPoint. So, kita na ba kung PowerPoint? Kita. So, that's why natay pat direct atulo dahil kabok function na i-define. Forward, the backward, turn right. Yung turn right is ang isa ka motor mag-forward, ang isa mag-reverse. That's why na forward dire ay reverse. So, mabalan man nimo, no? Based on the actual na robot, ang isa ka forward, ang isa mag-reverse. Kung masubraan nimo ang time, mutuyok siya mo rotate. Skin turn right, rotate right, ano siya. Okay, so rotate and turning right is almost the same. Then of course, SP1, SP2, SP3. Kaso mag-copy and paste mo, nalagalo, nalagay mo dagan siya. Kasi pag-copy din mo, SP1 na yun. Okay? And in this side pod, pwede ka magkuha itong if na nato sa control. So, testingan na ito. Ito blocks. So, kung magkuha kag if, naram there is sa assuming na kay if. Assuming wala na sila para di ba kay gubot. So, na kay if. Gayon. Ganito. Distance na ultrasonic. Sabuli sa sensor. Okay. So, operators. So, mingon din ka
less than. Nandun ka, ang sensor na to, butahan to kami. If the distance is less than 10 centimeter, so pwede na. So pwede na. Distance. Wala na ka nag-assign of variable. Diretso na. Okay, so if distance is less than 10 centimeter, sayop din niya kung backward 140. Ako na i-edit. Dapat 140 over 255. So pila man lang ako para i-calculate. Okay, so sipyat na yun eh. Sabi na ko percentage man dahil siya. Sabi na ko 0 to 255. Okay, so nakalimot ko sa pictoblocks, it's actually percentage. Anyway. Okay, so yan ang example na audio. Yan ang, oops, that's siya. Turn right, ayan, forward. Ito siya. So again, at the picture, oops, turn right, then forward. Okay, so anyway, in any maneuvering of the robot, wheeled robot, that can avoid an obstacle is what is known as obstacle avoidance robot. Okay, na may pangutana? Kung wala, then let's proceed to line sensors na. So the line sensors are actually infrared sensors or proximity IR optical sensor. So it is actually a diffuse reflective type. So many explanations sa infrared. IR is generally understood to encompass the wavelengths from the nominal red edge of the visible spectrum around 700 nanometers to 1 millimeter. Okay, so mga na infrared. So for a diffuse reflective type na sensor, so siya. So this is a industrial sensor type. Consists of an emitter and receiver in the same housing. So mana ang diffuse reflective type sensor. Pag doon ay muagi diri obstacle, magkaan siya. Change ang logic na value. Okay? So manang industrial na heavy duty na type na diffuse reflective type na sensor. So ang atong IR is actually using a diffuse reflective type na proximity IR sensor, optical sensor, maling natulo sa ubos. Pero marag napoy inani na type sige po. So, napoy inani na type. Mas okay ni siya as compared to isa. At least dili na mo tanggalon pag i-adjust mo ang potentiometer. Okay? So this is an old IR sensor. So napoy inani na type na straight lang. Napoy inani type baliktad ay kanang nakadungo siya. Okay, if it's the intention is to track a line using an electrical tape, mas preferred siya. Then napoy isa na flame detector. So pag flame detector na siya, still makadetect yung ang heat. Kaya katong thermal gun, IR ang ina-measure niya. So that's why a flame detector is using naman gay high school na competition na palungon niya ang candles, no? Unahay sila palong sa candles. Sila pulo ka ba candles na gibutang sa ground. Pero dapat ang limitation na niya nasa sulod sa room. Kay the flame detector can detect the IR emission from the sun. Ang sun na to ga-emit na siya infrared na signal as well.
That way, naka-enclose siya sa sulod na natural lighting, artificial lighting. Di siya pwede na na-sun. May makadetect siya na na-flame. Okay? So, ito yung storya to. Kalungon niya tanan ang suga. Nakasiga na candle by using a fan or blower. I-activate niya ang fan. Dapat i-detect siya niya sa flame. Okay? Kabalo naman mo ani sa principle sa kung ano, makadetect siya og black na line or white na background and vice versa. So, dark color or dark material absorbs more light than lighter color. No? So, that's why pag black siya, material turns the kaning ato ang phototransistor. Phototransistor natin. Off. Pag off siya, ang collector emitter niya na is open circuit for 5 volts. This is the reason why black is equal to 1 and white is equal to 0 because the white, pag white niya yung mga surface, yung iyang gi-bounce back sa imong light, reflection, pag reflect niya, saturate ang base sa imong phototransistor or transistor, saturate po ang imong collector emitter. Bali dako ang photons or current sa imong base, saturate mo collector emitter, mag-short circuit ang imong collector emitter are equal to 0 volts. That's why white means 0 volts, black means logic 1 or 5 volts. Okay? So manang kung igang sa gawas kay taas kayong adlaw niya mag-itom pagig ka panington gid kay samot. Nga ingon na sila na magsinina kog puti basta na ako sa gawas under the sun kay para i-reflect ra niya. I-reflect ra niya. Dili i-absorb sa imong sinina, reflect. Pero kung baliktad pod, nagnaapod ka sa aircon, nag-black pod ka, natugnaw kayo. Nga naman, it will absorb more energy, which is the kabugnawan sa aircon. Okay, so kung napo ka sa tugnaw na panahon, mag-white yapon. White jacket, not black jacket. But anyway, negligible na siya kung baga na pagkaya mo jacket. That's why, kung bagay mo jacket, skin black pa na or white, hindi na manotice. Negligible na siya. That's why, ang atop sa ato ang, by default, it's silver. No? Para mo-reflect yun, ang roofing na to. Nang scene na to sa to ang roof, should be silver. Kaya para, dili i-absorb. Kaya kung nakakita na mo og scene or roofing na material na ang color black, kulura na ni black, musamot kainit ang kisame. Kaya i-absorb na tanan ang heat sa sun. Okay? So, hindi na ako na-explain. No? This is ano na siya sa internal na circuitry. This is your sensor, CNY70, then naaday kay op-amp or operational amplifier. So, gina-justify lang niya dari na comparator man ng LM393. It's an op-amp comparator. White surface is equal to 5 volts. Kasi about B minus is less than to B plus. Dari po B minus is greater than B plus. Anyway, niyagi ba mag-op-amp? So kung wala mo niyagi op-amp, di na natin i-discuss. Becomes complicated. So, let's continue. So, hapit na mahuman. Robot line tracking. So, kaning tulo ka sensor nimo, itunong nimo sa block nimo na electrical tape. So, inanang senaryo. Pag inanang senaryo, nasa tunga, black ang middle na sensor, white ang duwa ka, left and right. Dayon, dari po na side, white. So, inanang senaryo. Inanang senaryo. So, our infrared line sensors are connected to A0, A1, and A2. Since na siya
Power supply. So connect nimo sa 5 volts. B. BCC or B. Dayon na siya ground. Connect mo sa ground. And kato na yung signal, different na dayon. For the pin assignment, ang left is A0. So A0 ang left. Kanina ang pinaka-left. Dayon ang middle is A1. A1. Dayon A2. Connect mo doon. Sa right. Okay, so dahil na nag-klase sa ito ang okay, mute all. Okay, mute all. Okay, nag-klase na sila sa itong klase. Okay, so this is just the default na assignment or documentation. 0, 1, 2. Analog 0, analog 1, and analog 2. By default, it is digital. So if you're going to use analog read instead of digital read, so pwede gyapon. Okay, so if you're going to map the, let's say, if you're going to perform truth table, if you're going to perform the truth table, take note white is 0, black is 1, explained the last time. If it is analog, pwede 0 is white, black, pinaka-black yun is around 4,095. So pila ni siya. Kalimot ko pila na ka-bits. 10 bits ba? Anyway, it's either 10 bits or 9 bits. Okay? So there are pila ka possibility. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So white, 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 black, white, black, white, bali, 0, 0, 0, 0, 01, 010. So, naanad ko sa inyo ang binary to decimal from 0 to 7. So, convert niyo mong 0 to 7, 000, 010, 001, 010, 011, 100, 101, 110, 111. Okay? So, what will be the robot action? Kung ang imuhang left of middle sensors, left middle sensors are all white, ang black run mo is ang right, you should turn right para mabalik ka sa center. The same is true kung ang imuhang left sensor is sensing black, then the middle and the right sensors are sensing white, so you turn left para makabalik ka sa center. Dayon, the rest are forward. Pero doon na lang tayo white, white, white o black, black, black na uncertain yung condition. So pwede nyo na, kung makakita mo ginana na condition, pwede mo atras ba siya? Pwede na, you can do that. Depende na pag-calibrate sa mo ang sensor. Pwede din mo yung ikuan. Pare atong zoom mo. Kung makadetect siya black tanan, atras good siya. Pero kung white, pwede rin siya mo forward. So depende sa scenario. Para dili siya makagawas sa kuan. Siya makagawas sa imuhang oval. Okay? So actually this is my old notes. This was programmed using article cotton. So mara pa niya akong i-copy. That's why nakabutang ko 140 dito o 140 kay ano siya 255 man yung maximum value. But anyway, tagingon ko pa kaning white white white, pwede nimo na siya i-calibrate na kung kundi sige ra gyud siya atras, i-forward na lang. Kaning black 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 pod kung sige ra pud siya atras, i-forward na lang siya. Depende na sa calibration sa imong sensor. Ang atong sensor man god na mo gina siya potentiometer, dapat makalibrate na siya properly. Dayon, the same is true sa katunguan sa katong kani, instead na get ultrasonic sensor mo ibutang dia katorang IR na sensor na sa pictoblocks butang na nimo dia para ma-detect na to ang iyang value regardless kung analog ba siya or digital. Pero kani by default
Depende, no? Tanaw daw, check na to kung analog ba siya or digital. Okay? So actually, nani pag program sa C, kaning duha ka ampersand is and. Then double equal is equal. So manang white, 000 forward. 001 forward na kay delay. Gibutangan na ni mag-delay. Dayon 010 forward yapon. Okay, and so on and so forth. So you just study the truth table. When to turn left and when to turn right and when to forward or backward. So marami na ang setup. No? This time, we added A0, A1, and A2 as input. Okay, mga may ito ang IR sensors. Then of course, kaning 3, 4, 5, 11, 10, 9 are all actuators. No? Actuators atong i-control. No? The H-bridge and the motor. So, dili siya sensor. Whereas the ultrasound adapuan, ang ato infrared na sensor, it's an input. And of course, you need to declare the left, middle, and right sensor. So the left is digital read, or pwede na nimo pulihan of analog read. The middle is digital read, A1. The right is A2. The black is 1. The white is 0. Then kato yung all the different possibilities. Dayon sa kuan, sa pictoblocks, magamit lang kagatong mga Boolean operator. Malay yang complicated siya paghimo aning if. But then again, you should try sa laboratory para na-experience mo. Okay, so kaning left, middle, right, nagdeklara ka og variable. Para katong make block, mara siya mag-make variable. Okay, so allow me to play the video. Actually, this video is not using nano. This was way back 2020 na siguro ni. Or 2019, nakalimutan ko. During the pandemic, nagamit mi o particle photon. So, akong estudyante mismo sa browser siya sa yung cellphone mag-program. Siya giga-control sa robot. Ako ra igo ra ko ga-plaster sa robot sa mga floor. Nanggo, oh, tama, ready na ipadaga na nimo, ako lang i-plaster. But actually the student is actually doing the coding or programming using web browser sa ilang cellphone, and it's using particle photon ng microcontroller. Okay, another activity is the robot line maze solver, but ang naibidyo ra nako is ang ganing microbit using album na robot sa microbit. So Tinkercad is also supporting microbit. So murag na one of the high school student na murag naka-enroll na siya sa ato ang EMT na course. Murag siya may nakasolve ani na kuan na robot line maze solver. Aside sa na siya line, napi siya maze kay murag maglikay-likay siya aning obstacle. Isa sa bubangga uno. Agoy. Oops! Ulo ko! Isa. Isa kay murag mo return of the comeback. This was way back 2019 mas garo ni. Na DivCon kids na kuan. We were invited by DivCon kids through the ICT and sa Divisoria. Kami ni Ma'am Helen invite me. So I'm in charge with this activity. Dito na siya ni gawas. This is national siya ni na activity. Synchronous ang Manila, Cagayan, and Davao. Dili ko sure kung naabot is Cebu. And we're happy to announce
ang Cagayan dami nakasolve aning line maze na solver. So gaya kay tapos estudyante na igoram ko nagtudlo pero siya may nag-program. Siya may nag-calibrate siya yung movements. So we are proud na from Mindanao sa Mindanao rin nakasolve ani for the first time. However, for the succeeding years, wala naman may apil-apil. Solve na siguro nila. This is a very simple naman na activity. Okay, so that concludes our kuan. Our kuan siguro ta. Do 29 na takabo. Ato nang end ato ang recording. Wala sige minutan. Wala din na kayo mataas. And good meeting man asan to end recording. Recording. Stop recording. Stop.